Perfect for glowing skin. Kumuha lamang ako ng pinaka-egg yolk. At pagkatapos, naglagay ako dito ng 1 teaspoon po ng powder na gatas. Kahit anong gatas ay pwede nating gamitin at halu-haluin natin tong mabuti. At dito nga po, sa paghalo-halo ko na rin, lumabas na rin talaga ang pinaka-tamang texture niya. Napakaganda at napaka-perfect nito dahil na rin parang cream ang datingan nito. Sobrang all natural, napakaganda nito sa ating balat. Sa paghahalo-halo ko nga po nito, naglagay pa ako dito ng 1 teaspoon po ng aloe vera gel. At pagkatapos, hinalo-halo ko pa rin po itong mabuti. Dito nga po sa mga pinagsama-sama natin sa mga kombinasyon na ating nilagay, napakaganda nito dahil ang egg yolk mayaman na rin yan sa protein na pinapanlusog nito ang ating balat. Na maiiwasan din ito ang pagkaroon din talaga ng pagka-dryness. Pagkatapos ko nga itong halu-haluin, nag-drop pa po ako dito ng pinaka-almond oil. Ito rin talaga ang kakaiba at napakaganda ng dala ng pinaka-almond oil lalo sa ating balat. Dahil ang almond oil mayaman sa vitamin E na tumutulong din talaga sa pagkaroon natin ng sign of aging. Mutulong sa dark spot at nagbibigay moisturize lalo sa ating balat, pwedeng-pwede sa face at body. Pagkatapos nga, heto na nga ang pinaka-texture niya at pwedeng-pwede na natin i-apply sa ating muka. Kahit pa sa parte ng ating katawan ay pwedeng-pwede po. At dahan-dahan natin tong i-massage at ibaban natin ng 15 to 20 minutes lamang po. Sa paggamit nga nito, tumutulong siyang magbigay moisture dahil iniiwasan nito ang pagkaroon ng dryness lalo na rin sa ating balat dahil na rin sa pinaka-egg yolk. At heto nga ang face mask para sa kumikinang lalo na sa balat na nagbibigay glow na pinapanatilihin itong hydrated. Thanks for watching guys! Bye!